May minudo po kayo dyan. Yan, so sineri ang order niya ay Guyabano. guyabano. Ikaw ay? Mango. Ikaw? Melon. And yung akin ay durian. Magkano per scoop ate? 80 per scoop, sir. 80 pesos And per yung scoop. Coke natin is made of cassava po. So, meron more. Thank you. Ano mahal ka na? Ay, ito pa. Yeah, so meron silang charcoal, guyabano, buko melon, mango, peanut kisses, durian, avocado, chocolate, malunggay, salted caramel, dragon fruit, and ube. Sarap. Smooth, no? The best. Parang gusto ko pa. Ano ang flavor naman? Mm. The best.